Hello po, magandang araw po ulit sa inyong lahat. Ako po si Pel Carsomera. At ngayon po ay magluluto po tayo ng dinengdeng na may saluyot tsaka beans, black eyed pea. So, ito po mostly na kinakain sa probinsya, lalo ng Patagulan. So, make sure lang po panoorin hanggang dulo. At God bless po sa inyong lahat. So, meron sibuyas tayo. Ito po ay beef bone. Ito po ay 2 kilo. Tsaka meron din po tayong 2 packages of black pepper. Meron po tayong saluyot. Depende po sa inyo kung gaano karami. At ngayon po ay pressure cooker natin yung buto. Beef bone para lumambot. So, ayan na po, lumambot na yung karne, linagay ko na po yung black eyed pea, pero papalambutin po natin siya. Ayan po. Maglalagay lang po tayo ng tubig. Kung kulang ang tubig, pwedeng dagdagan. So, ayun na po, malambot na, kaya lalagay natin yung onions. Tapos, meron po mga bubbles, tatanggalin po natin yan kasi medyo, dugo-dugo yan. Tatanggalin na rin po yung extra fat niya. Ayan po, tapos po maglalagay po tayo ng 3 tablespoon na patis. Pag kulang po, pwede nyo pong dagdagan ng asin or patis din. Ayan po. Tapos po, ilalagay natin ng black pepper. Tapos yung susunod po yung saluyot. Ito po ay napakasimpleng lutuin lang. Mostly sa probinsya po ito naluluto dahil lalo pag nasa bukid ka, tag-ulan, yan po ang laging linuluto nila. So, ayan na po, luto na siya at thank you po ulit sa iyong papanood. At sana po ay patnubayan po kayo ng poong may kapal. Yan po, pwede rin yung combine na yung rice and beef. Thank you po ulit. Maraming salamat sa inyong lahat and God bless.